Porsigino ang mga senador na isulong ang legislated across the board wage increase sa bansa. Ito ay sa kabila ng ipinatupad simula kahapon na 40 pesos na dagdag sahod para sa mga manggagawa sa Metro Manila sa pamagitan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ayon kay Senador Ramon Bong Remilla Jr., hindi pa rin niya binibitawan ang panukalang across the board wage increase. Bahagi ito ng kanyang pagkilala sa mahalagang papel ng mga manggagawa para sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Sinabi ni Remilla na sinimulan niyang maghain ng panukalang batas para dito noon pang 14 Congress sa magitan ng Senate Bill No. 2179, ang Senate Bill No. 1981 noong 15 Congress, Senate Bill No. 937 noong 16 Congress, Senate Bill No. 71 noong 18 Congress, at Senate Bill No. 2018 ngayong 19th Congress, hiwalay kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Nauna nang inihayag ni Zubiri na kailangan ang 150 pesos na across-the-board wage increase kahit na may 40 pesos ng dagdag sa Metro Manila. Kung sakali ay maging 110 pesos na lang ang may dadagdag sa NCR, habang 150 pa rin sa iba pang bahagi ng Luzon at sa Visayas at Mindanao. Giit ng Senate President, walang pinag-iba ang sitwasyon ng mga manggagawa sa Metro Manila at ganun din sa probinsya. Dahil kung gaano kataas ang presyo ng mga bilihin sa Metro Manila, ay ganun din sa mga lalawigan. Kung pabor ang mga manggagawa sa across-the-board wage increase, ay tutol naman dito ang mga negosyante. Katwiran ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP, ay hindi pa sila nakababangon sa epekto ng pandemya at higit sa lahat ay mga epekto nito sa mga micro, small and medium enterprises. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipinas.